Good morning, everyone! Welcome to Julian's Kitchen. Ngayon naman, Japanese naman ang dishes na gagawin natin. Sinong may hindi gusto ng Japanese na pagkain? Hilaw man or luto, hands down, healthy, masarap, full of flavor, and it's so easy to make. Pero para lang malaman nyo, ituturo ko sa inyo yung mga ilang dishes na palagi namin ginagawa sa bahay. First, yasai itame. Lagi natin ito nakikita sa mga menu ng mga Japanese restaurants. It's just cabbage, bean sprouts or toge, carrots, bell peppers, and onions. Yung iba naglalagay ng garlic, yung iba naglalagay pa ng chicken pieces or pork pieces. Eto, gusto ko gulay lang. Chopper cabbage. Last natin itong lulutuin, pero gusto ko nang nakaprep itong cabbage natin kasi madali lang siya. Hindi natin kailangan yung matigas na part. Mga ganito, okay na yung ganito karaming. Half-cook naman natin yan eh. So ano ba yung mga staple condiments ng Japanese food? You have your soy sauce, your dashi. Ito po yung dashi. Ito yung tinatawag nilang umami flavor. Nilalagay nila to sa mga broth nila, sa tempura sauce. Nilalagay nila to sa mga Japanese fried rice. So it's nice that you always have this at home. Chicken teriyaki. Ebi fry, perfect. Ebi fry. At saka katsudon. Okay. There you go. Okay. Okay, nag-prepare na ako ng oil kasi magdi-deep fry tayo. Para sa ating chicken teriyaki, i-marinate natin siya. Cling wrap. Okay. So, unahin muna natin yung katsudon. Para mag-flatten siya ng ganito, sa grocery, meron na ngayon boneless and skinless pork. Cover natin siya ng cling wrap. Leave enough space for the pork na mag-expand. Okay? Bigyan natin ng space ang pork. Lahat tayo kailangan ng space. Yung pork kailangan din ng space. Tenderizer. Not too much kasi madudurog yung pork natin. Tama lang na mapalapad natin siya. Pag napalapad na natin siyang ganyan, we season it with salt and pepper. Kasama ng iba pa nating katsudon. Gawa tayo ng 3. Kasi ready naman na yung oil natin. Let it marinate for like 5 minutes. And then, i-bread uli natin to. Remember yung breading na ginagamit natin? Yung panko, yung flour, isi-season na natin siya ng salt and pepper para bawat layer may lasa, hindi lasang flour lang yung ebi fry natin. Extremes ang food ng Japanese. Either deep fry or either raw. Meron ding fried rice, meron ding plain rice, may noodles. Napakadaming options ng Japanese food. That's why, paborito namin ni Ryan Japanese food. Ngayon, season natin ang ating panko breadcrumbs. Seasoned na ito, flour. Or kung halimbawa gusto niya pa ng mas deeper flavor, yung pork, dapat kasi plato. Pwede namang meron mga all-purpose na herb seasoning na salt-free. Make sure na buong pork ay seasoned evenly and properly ng panko and flour. Set aside. Now, ipapakita ko naman po sa inyo ang ebi fry. There's a difference between tempura and ebi fry. Though pareho silang deep fried, yung ebi fry, they use dry crust. Kumbaga, meron tayong ginagawat panko breadcrumbs. So, para mapahaba nyo ng ganito yung shrimp, baliin nyo muna siya. Magkakat kayo ng slit dito pag ganyan, tuk, tuk, tuk. Tapos, di ba nakaganyan yung shrimp? Pag binagyan nyo siya ng slit na ganyan, diretso siya ganyan. Pag dumiretso na siya ganyan, you pinch it hanggang humaba siya. Yan. Haba na siya. Importante rin na kaliskisan yung shrimp, yung tail niya, nandyan nag-stay yung tubig niya. So, pag nag-stay na yung tubig niya dyan, tatalsik siya once na prinito natin. Ayaw natin yan. So, para magkaroon ka ng ebb ng shrimp na kagaya niyan, pataba pa siya, pwede mo pa siyang pahabain. Pataba na siya, punggok pa siya. So, naputol ko kasi. Yan. So, gagawin natin, di ba ang ebi fry makapal? Ang ginagawa nila, dino-double coat nila. So, flour, egg, panko, egg, panko breadcrumbs. Kaya mataba yung ebi fry natin. Ang ending niyan, magiging ganito na siya.
once na nag-breading kayo ahead of time, it's important na lagay muna kahit paano sa ref para mag-incorporate yon at bumuo siya. The time na ibagsak natin yan sa oil, hindi siya maghihiwa-hiwalay. Okay, chicken teriyaki. Ito marinade na to, you can do it ahead and then ibote nyo. And then marami kayong pwedeng paggamitan nito. Pwede nyo gamitin sa pork teriyaki, pwedeng gamitin glaze or light soy sauce, about half a cup. Or gawin na natin 1 cup kasi gagawin naman natin siyang marinade at pwede mo siyang ibote. Dashi, half na lang kasi baka malat masyado. Mirin, importante to. Kung gusto nyo palagi nakakagawa ng Japanese dishes, mirin ay importante and sake as well. Sweet rice wine ang tawag dyan. White vinegar. Kung 1 cup yung soy sauce, half cup of vinegar and mirin. Honey, at half a cup. Garlic, pepper, brown sugar. Okay, dissolve natin. Dito na tayo mag-grate ng ginger. By the time na matapos tayong mag-prito, pwede na natin itong lutuin. So, ready na ba kayo, guys? So, ito pwede nyo na po itong ibote. This is good for at least 1 week sa refrigerator. Pwede nyo lagyan ng chili flakes kung gusto nyo. Pwede kung ano pa man. Unahin natin muna ang ating veggies. Butter. Konting olive oil para hindi masunog yung butter. Ito yung pinakamadaling gulay na pwede nyo magawa. Chicken teriyaki and yasay itame ang magkasama. Or pwede naman ding yasay itame and yung katsudon. Tapos chicken teriyaki and steamed broccoli. Tapos yung ebi fry, as is well is na yan. Onions. A bit of garlic. Hindi ko inuna yung garlic kasi masyadong naging mainit yung butter ko. So inuna ko yung onion para bumaba na yung temp ng butter. By the time na ilagay natin yung garlic, hindi na siya masusunog. Habang ini-infuse natin yan, kaya niyo ba ako sundan? Kasi gabi na, doon na tayo. I fry. 1, 2, 3. Natatawa ako kasi masakit. 4. Nakapaak pa kasi ako. 5, 6, 7. Mabilis lang siyang maluto. This is the color that you want. Hindi yun. Kasi nga bilang masyadong mainit yung mantika natin, nag-brown siya agad. So ito yung tamang kulay. Tamang time ng pagprito. Raise ulit natin yung heat. Yung mga ganitong maliliit na andar ng mga plato, malaking bagay yan sa presentation. Di ba sa beauty pageant may ganun? Beauty pageant? 80% ganito, 20% chuchu, 90% chuchu. Ito, 30% presentation. Perfect! Ang ganda niya! Pwede siyang ligawan ng kapwa niya sa rim. Cabbage, carrots. Inuuna natin cabbage and carrots kasi sila yung medyo matigas. Though, technically, pwede mo talaga silang kainin ng hilaw. Pero palalabutin lang natin ng slight, lalagyan na natin ng toyo. And of course, mirin. Okay. Bell pepper. Bell pepper. Gusto mo yung veggies na makulay? Ako gusto ko yung veggies na makulay. Pwede kayo mag-add ng young corn, dashi, and toyo. This is my version of yasay itame, ha? Baka mamaya sabihin nyo, ay ganito, ay ganyan, ay ganyan, ay mer. Ayaw mo i-overcook yan kasi sayang naman. That's it. Tapos na yung yasay itame natin. Pang! Yung pork kasi medyo mas matagal ito maluto sa shrimp. Tapos na ebi fry natin, by the way. Siyempre, mas maganda to yung mainit na kanin, di ba? Yung masarap na Japanese fried rice, yung kanin pa lang ulam na. So, ito yung sa ating chicken teriyaki. Butter. Etong butter lalagyan natin sa chicken teriyaki. Olive oil again, para hindi masunog ang butter. Chicken teriyaki, lagay lang natin lahat. Ay, ang bango! Para mabigyan ko po ng hustisya kung bakit dumidilim ang kapaligiran. Gabi na po kasi dito. Okay. Lapit na. Again. Sauce ng katsudon. Water. Soy sauce. Again, mirin. Dashi. Grated ginger sa chicken teriyaki. And yung ating katsu sauce. And a bit of sugar. Yan. Almost ready. Pwede nang pumlating. That's your ebi fry. Ito yung chicken teriyaki natin. This is just steamed broccoli or boiled broccoli. Hindi ko na siya masyadong nilagyan ng matinding andar kasi malasa naman yung chicken teriyaki natin. 1 egg.
Yan, wag na masyado. Hayaan mo na siya maluto dyan. Get our katsu. Don't you payami chopsticks. Papadrip lang natin yan. And then we'll cut it into strips. Top natin sa rice. Lalagyan natin ng katsu sauce. Tsaka lang. Cornstarch. Or wonder powder. Slice. Oh, naririnig niyo ba yan? Sa ibabaw na ganyan. Wait lang guys, may andar pa yan ha. Tapusin ko lang tong manok ko. Ayun. Sesame seeds. Black sesame seeds. Kasi bakit hindi? Meron ako. Kung wala kayo, okay lang naman. Leeks. Importante ito sa ating Japanese dish. Kaya natin ng konting spring onions. There you go. Chicken teriyaki. Ito, dapat yan binubuhos over the katsu. Kaya lang, mawawala yung pagka-crispy. So, lagay natin siyang parang konting sabaw. You'll be surprised kung gaano siya kasarap sa napakadaling oras. 1, 2, 3. Asawa ni Marie. Yasay itame. Gusto ni Ryan tong yasay itame na to kasi si Ryan, hindi po siya mahilig sa vegetables at all. Talaga. Pero, lahat naman, hindi ba? Lahat na papag-aralan, lahat na babago. Nung nakilala niya ako, ay, naku naman. Nagawan ko ng paraan na mapakain siya ng veggies. Okay, natapos na tayo. So that's what? Less than 45 minutes, you have 4 dishes. Lahat yan, Japanese-inspired dishes. Yes, ay itame. Katsudon, chicken teriyaki with broccoli, and ebi fry. So, paano ba kainin ang ebi fry? Ganito po yan, mga misis. Lagyan mo to ng tinatawag na mayonnaise, tapos panggigilan mo siya. Tapos, yung Japanese mayo, lalagyan mo ng katsu sauce. There you have it. Ready ka na bang makinig? Pakinggan mo to. Ebi fry. So like that. And eat. Kids, so easy to make. To my millennial friends, I know I have you. I-surprise niyo yung parents niyo nito. Oh my gosh. Baka bigyan kayo ng load. Chicken teriyaki. Hindi rin masama. Pwede. Alam ko na yung lasa nito. So yung kanin na lang. Kanin talaga yung tinira ko. Yes, I eat na. Check. Let's check. Ayun agad yan. Japanese dishes. So easy to make. So fun to do. And at the same time, hindi siya ganun kamahal gawin. Walang kailangan ng special equipments. Hindi kailangan. Eto, pwede namang tongs na lang. Diba? Okay lang yan. Let me know kung na-try nyo sa bahay ninyo. Kids, please, subukan nyo. It's not too late. Lalo na sa mga hindi pa marunong magluto. It's never too late to learn how to cook. It's a skill that you will need for when you get older. Isa ito sa mga bagay na pwedeng nag-loading ako. Basta masarap. Okay, guys? Thank you guys for watching Juliet's Kitchen. I hope you enjoyed. And don't forget to try it out at your homes. And kung meron kayong nasubukan na magandang recipe, just let us know. Don't forget to like and subscribe. Don't forget also to comment down below. Juliet's Kitchen on YouTube and Facebook.